Orientation is lock. Relate device back. Ayaw eh. Tayo daw. Yung? Pura nas pantawid sa media. Nyata. Ano mangyayari sa mga dating nasa record? Oh my God. Bakit yung dati? Tapos siya yung dagiraran. Wala akong title pala. Basta lang ako nag-live, wala pala akong title. Sisi Ataray! May galop shoutout, Sisi! Good morning! Boy! Ano yan? Sinaka ka na naman ang ano mo. Thank you, Sisi! Kupra time na naman ang Tres Maria siblings. Uy, ala siya ng sisi mo. Sabi ni Brad, kung taga saan daw yung sisi. Kaya lang, wala atang ano dyan? Signal banda dyan boy sa'yo? Wala akong monitor. Kape-kape! Ginagana yung ano ko, Love Bandier fan. Yung binigay sa akin yung CC Sky, hindi ko kasi nagawa. Ang mata niya. Yung monitor ko dito ko lang. Ay, sakto ano? Kawa. Paano ka makakata ka? Uy, gandig yun. Kanay ng batak. Sabi nga ang kanta. Come on. Andito na si Tres. Pag si Tres ang kasama, mabilis ang trabaho. Si Tres lang talagang malakas. Kaya wala nang pag-asa talagang buwan. Pagkabasbag ka ang sindukat. Sige rin ito. Wala stick ang pangit. Ang saka ano yun? Ano? Uy, basahin mo rin ano? Basa ka daw. Eh, pinagsaraw ko. Hindi ko makita kung sino na andyan. Shout out. Tres Marias, o ano ang tawag dito pag dalawang lalaki? Three brothers? The three brothers. Kasi puro barato. Ano tawag mo na ka, boy? Gawa sa ako sa'yo, sabihin na ito live. Kung nag-booking sa laso, ano mo? Hindi ko na sa kahit. Hindi sabi rin sa'yo, magiging kang bagong ano. Sila? Ako. Kritik. Sir,
dahil. Ayun. Oh. Ano yung pinagdam mo? Gawas, maka na so. Tira putol kamay. Oy. Ito. Tapos, kayo nuruan. Warang. Okay. Uy, lain ako. Nakakuha ka sila tayo. Mga karapas na marami. Pili mo na yung gatungan. Oy, pili mo yung mabutan. Pagkatungan mo lang ito. Hindi mo ba kaya magatong? Ako pag-ato sa Bilang ate po na silakan. ano? Kona? Dahil mo na. Buwan ni 1.5 billion. Ang list na naman ito nilawan. Ang nakalabuan, 1.1 na, 1.160. Hirap mang diri ko. Kapit naman mo na graray. Ayun, spirit kang pala. Abukong maglamang sa pagkakatrabaho lamangan mo. Para bilang ibadyar ni pala sa iyo. Ay, law galing ka bang? May kabang lang kapwa. Patat. Sir Brian, may kalam shout out Sir Brian. Thank you. Sila nga rin napiyat
trabaho ta kayo hindi nakatao pero ka. Oo. Sarama, nakuha ng tagumpay. Kasi kung gabitan kitang wara, may araw sa may phone. Nakipag-ingit ka? Ingit sa narga na ako. Tapos ang nanonood dahil tapos ko na nanonood. Ads na. Kung para buraro ko para ganyan ako, tiga buraro. Ay, magsakit. Nanalang siya. May asawa siya. Pagkatulo akong kwento, mga lukaan, kalukuhan. Okay, so, baliw, brad. Tata. Hindi ka nilo, mga security niya tripan. Ang maagaw kong babae, kapit-kapit yung bata. Sarap nga.
Ito niya. Kani ka, ipauta. Maray ng pag-usap mo. Nagipit. Nagbagyo. Nagbagyo din na piya pasigil. Ako lang piya pasigil daan. May mga trabaho, ikaw mag-aral ka araw. Kahit pa paano, yan sa Pilipan, sa trabaho. May very Manay Uragon, may kalab shout out. Sabi mo yun? Ang ulan? Ay, di ko sigurado. I'm not sure. Manay Uragon, may love shout out, Sir Erjun and Sir Brad. Thank you guys. Busy si Tres, kaya hindi ko masyadong mabasa yung mga naandito kung sino. Salamat sa 3 million. Uy, sana all may 3 million viewers si Tres. Sir Brad, thank you so much. Busy ang Tres siblings. Tres brother. Tres brother. The three brothers. The three brothers.
Ayan, ma. Ayan. Ano yun yan? Matalaga tutada nito. Yung baga, siya ka talaga. Tama. Ano nga, gamo, ano eh. Diba sa basal pansi. Isa ko. Sa pansi. Ano yung kumadyan si Tyro? Yes, yes, pero mamay, liguan. Mga lao na? Eh, pag ibukan ka rin, kapag nagpapanikan mo. Bagay ba ko tanin? Pero, pero may abong dati. Ha? Mare Uragon, Mare Shining, Miguel of shout out. That's lot of coconut. Yes, Sir Brad. Coconut is our coconut is new daw, sabi ni Bunso. Every day is through the night. Uy!
hawakan ng Ryan. Dahil ipagkalpagal. Wala na sa masika. Itigdit na nila. Ang gusto pala dito. Ako sila si Suwara. Sila si Suwara. Yan. Sila si Suwara. Sino ba ni Ryan? O anong? Yan. Guys, sabi, bulok. Guys. Uy, minit na! Buti, hindi ko inawakan. Pero ina mo ito. Hindi mo naman ang press. Beauty is the best. Ay! Yun lang guys. May sinay, gusto mo siya magkadudod ka? Hindi, pero kung nga pwedeng siya. Ay, nakiling ka ng singit. Ada kayo. Ito yung mabatal mga gusto mga viewers. Markan. Mga green na. One. Pero maraming sa YouTube siya. Hello, kumusta lang kanino na gusto niyo ang content creator? Nagkwento na ako sa trabaho, nag-provide ka sa trabaho. Kawasa. Kawasa. Kaya kung mga makikita mag-iibon. Sunod ka dito. Sunod ka dito. Sunod ka dito. Tukutan mapayaman ka naman. Ganyan. Aki. Pero ako gusto. Ako ba ito ni Rene? O ba ito kay Rene? Ay, kinuyang pa doon na no? Naradala ka na. Ayun, Lars. Pinabada siya. Yok na nag-pensa. Naluto ko.
Isoy na naman din yan. Kung ano, Amerikano, ano. Pero ba kasi ato? Bistalo na siya ato? Yan. Bistalo na siya ato? Sumunyi ka ba si ato? Ato? So, sumunyi ka ba itong ato? Kemudian kayak tadi, garuk-garuk gambar tadi. Terus takut kan? Ano ka mo niyan? Ulam. Bago na su. Sorry na kaya naman patigulo ba rin? Okay kaya? Okay, sino ba kumain sa baba? Min pre? Sulak mo nagukal? Alas 11, tapos ko na. Tapos si Parker friend. Ah! Gusmen. Gusmen, kasama na sa buti. 5 araw o 5 ano. Lagyan sa atin kung paano, pero sinilo na.
Anong nangyari sa sipi ko? Nahulog ang sipi ko, Manay Shining. Lakas ng hangin, oh. Grabe, ang hangin kasi, ang lakas ng hangin. Nilipad ang aking sipi. Diyos mio, marimar. Ayan, nabilis lang, no? Mabilis lang matapos, oh. Kapag talaga kasama si Tres. Mabilis ang trabaho kapag kasama yung dalawang brother. Ano pa? Jesus is the father. Galing sa Tres Marias Farm. Pwede baga pa? Hindi baga. Ano nga? Ano? Trabaho. Grabe ka mga matatarok sa patigan. Every day and through the night, let me be the one. Nahulog ang aking sipi. Thank you, Manay Shining. Manay Uragon, salamat. Sir Brad, thank you. Sir Erjun, salamat. Paabutin ko lang ng 1 oras, 46 minutes pala. Nagulat ako, biglang nawala ang aking CP. Binato mo ba yon, Manoy? Binato mo? Binato mo ang CP ko, bakit biglang nawala sa ere? Sabi ko, asa na? Bakit nandilim na? Bakit biglang nawala? Si Ruben, matarok yan. Ika lang, guys. Sir Brad, thank you very much. Thank you so much, Sir Brad. Sana yung ano? Hindi alam mo tanki itong aldaw. Limo, nagtaro ka naan. Albion. Huwag ka dyan, kapaduman. Ang nabayadan mo, isang rin pa ka na. Ang nabayadan mo kay Jerry, isang rin pa ka na. 1 break. It's nga, nagpako na kapatid. 150. Wala nga pala 150. 100. Oka, 50 na ito minahin ko. Nay, ilingan naman sila niyo pa. Kinaog. Oh! Sundang mo na ah! Yung mga tigil para sarado dyan. Ay, namatapos naman na naan.
Oh, Del! Del! Oh, John! Okay, Ros. Sus! Sagaw, kalong tayo ni boy. Ko banda naman. Alas, What is itong blue? Natay mo? pura! Kaya wala na naman hindi. Balik ko siya ka mo. Ulong ito. Oh. Sige, pag parabakal ka magbantis, talaga trabaho yung tao na, may pumantay. Sis Vine, may galaw shout out, Sis Vine. Ako ba sa bagay na ako? Good morning, Sis Vine. Thank you, thank you. Atabo na para pangan kasi yung ano. Ano yun eh? Matigulo banta pa rin ha? Apat kaya? Outsider? Pangan pa. Outsider? Bawal na. Boy! Sorry guys, nahulog ang iyong... Hindi mo pa pa. Nahulog guys ang... Ha? Hindi dapat mahulog. Oo. Reko. Sis Vine, shouty. Ay kuya, laki ng likod. Inarangan. Inarangan pala. Tapos sabi ko, Malaki guys na makinarya nakaharap. pingi buwa. Buwa, likod. Ano daw? Mapera na naman si Tres. Paldo.
Sabi ko sa live ko, baka mamaya biglang mawala yung live ni Tres. Pambili lang ng ano to, sis Vine, pambili ng ulam. Bagalo eh. Ganda talaga ng farm. Thank you, sis Vine. Buti na lang pumunta dito yung dalawa kong kapatid na lalaki. Panganay at saka bunso. Jesus. Anong bibilhin? Yung ano, yung isdang dilis. Isang sardines. Yung ginagawang sardinas. Pambili lang ng ano ngayon, ng mga pang gamit sa kusina, yung mga Ricardo. Ricardo. Kasi ang connecting na. Mahina na ang signal ko. Malayo na kasi sa bahay, medyo malayo na, hindi na naabot yung wifi. Sariwa, ibang niyog. Opo, sariwa. Saan ba yung ano, merong ano, ampol? Masarap yung ampol ng ano. Kaya lang ayaw kong kumain kasi baka sumakit ang tiyan ko. Hindi pa ako nag-almusal. Kape lang ang almusal ni Tres. Bye. Oo, putol-putol na sis kasi malayo na sa bahay kaya hindi na masyadong marinig yung boses ko, napuputol-putol na. Hmm. Itutok ko to. Sabi ko, i-focus ko kay Brad kaso lang baka masilipan. Silipan ng muscle. Tulungan ko muna si Brad, si Bunso. Kasi ano? Kasi mainit na, Diyos ko Lord. Dito ko lang to. Salamat sis Vine. Balikan ko na lang kayo mamaya. Pag wala nang gawa si Tres. Mga trabaho. Pag wala na yung kinagtararok, itraktaran lamang ka sunod. Tapos ano, bago
Research mo, boy. Boy, research mo kung paano bibonso pang-rescatter sa paroy. Madalo. So para igano ana ganang ki Dahil ko na lang ang klase kang tarom. lapan. Pag nangyari, research tada, magruwasos kita kung paano pag-gibo. Tiraw na. Pag-ani, diretso tarambakan. Pag kita nag-resign sa trabaho, at makapunta na kita mo yung isa dire. Para forward sa doon kung kasama. Pag may binto tayo to, ay na sila makakawit si Ane. Mabantay si Direk Treasure. Ane Treasure. Ano kayo magayong panon? Ane Treasure. Ano yung mga luluom? Tapos tiprak. Tiprak. Pagala. Gising nga ni. Oo. Si ikukan mo. Lis kapag ala, napigisip dyan. Pasilan nga ni. Ako mga pasilan gusto. Kinumutan na doble ba? Tapos kararawan ka na. Pag ginugot mo, doble ka summa. Wala na makitubig sa awot din nga. Mag-awot ka na ng kabasa. Kung materialis man sa natin, sibil mo. Sukul na. Ha? Sibil mo, kung materialis man sa natin, nagkaroon sa desaday. Kaya? Ay, kung nga rin ang lagay, try na mga to. Naglahay na ba yun? Naglahay na lang ni. Mga sundang tiyo. Limana, taban mo ako eh. Doon ka para tanggap-tanggap din tayo. Ha? Balik ka po rin Agalis ka guys. pinao. Migalong saraw. Sini, marog ka no. Puro marog ka niyo. Mga pangyaraw mo. Tapos yun o. Pato mo. Yung mga mata, puro sa yarong. Tapos yun, yung ang spin si Babaw. Big out shout out to the people of the parts of the yard here. Balik ka po rin guys.
manifesting of money here. Yeah. This is okay. Di sila. Di sa gilid din. Ano daw? Uy, basta pinagpagod na. So dayo ito nga ang kagawad ni Mamo. Ang kapitan nga ni Momo, so dayo ito. Gusto ni Bok? 4,000? Kalbo. Di pa kaya kalbo. Baba. Ang sabi ko sa bago. Di pa kaya dang kwarto sa. Eh? Di pa kaya dang kwarto sa. Ipapakyaw? Eh? Sabi ko, ipapakyaw daan. Tapos sabi niya, what's the name? Trabador daan. Saan basta talaga to? Sabi, isa man ba, tawad si pa. Tapos, pares man sa namabay sa ganun. Dapat na trabaho. Thank you, Lord. Tapos din i-trans. Pero manig. Pagkakaroon mo o ano mo. Para kayo pang-araw ka silang kursa. Wala ka pala ba nagigibang ka sa puno niya, bro? Parang ano ka niya. Sarang po na eh. Nagpa-eraya ko ito. Alam ko kayo pa siya yung no. Ito wala ka? Ako. Wala pa dami. Wala pa. Hindi ka dyan. Bigyan ako siya tatrape ba? Somebody told me that you love me in a way.
Hindi na kukuha talaga ka ito, boy. Nasaro lang ang mata. But you know me, Ha? but I want to be. Ha? Totoo talaga? Oo. May nakukuha ka ito talaga. Kung ano yung warang mata, hirap nakailing. Sure, oy. Go, may chow. Pagka naman. Medyo tagilid, pero chuchu. Marika Corridas. Thank you, Marika Corridas. Itong aking two brothers. Yan. Kung may J brothers, meron two brother. Hindi ma, mandaragan pa dyan ma. Ha? Kung sino pa daw yung may dalaga dito. Wala eh. Mga dala na. Kanta na, boy. Ako ikaw ay akin. Ito sa aking panig. Nakauyam. Aray ko. Para kang toinks. Para ka lang toinks. Aljan. Si Aljan na parang toinks. Pero pag-enter naman dyan, Aray ko. yung mga lugo. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay akin, maglalaho sa dilim. Ikaw ay aking minahal. Dahil kurang bilang tayo. Kasama ko Ang gana nila. ang may kapal. Siguro pala ang hapin yung dyan bilang. At ako pala'y nabisang Hindi ano? naghangaral Pero ka naman. sa tulad mo. Busy kami mag-iak ng iyong buwan. Kung nanood ka sa live ko, nakita mo sana yung kung anong ginawa ni Tres. Yung iba, mabilis talaga kapag may kasama. Busy? Dito lang guys, yung busy. Wala lang. Ano na, boy? Dito lang guys, busy. Walang alam. Busy? Busy? Busy. Ay, nako. Dito lagay yan. Dito kaya ni, ano no? Ni Juwariwang Payat. Tikos. Ni Boy Celos. Ni Boy Celos. Wala kang katrabaho, boy, na, no? Macho, guwapo. Siguro ko na yung smart. Ay. Hmm? Siguro ko na yung smart. 28 years old? Ay, God. Which doesn't matter in the before. Years old yung niririto ninda. Ano, patulan ko? 42 ka na? Ay, Uy, huwag kang ganyan. makunito na. Ay, ay, mahulog ako! Ano pa lang ako? 22. Gurango ng calamares, makunito na. Garo. Garo anit ni bata. Mayos ka.
Pero ano si Baga? Sa kuya na lang si Buboy. Sa mo na lang si Buboy pero ikaw magpa-espila. Yan, yun eh. Oo. Ikaw magpa-espila pero sa kuya siya. Di magkwento na ka live. Wala ka na naman. Oo. Marti yun pati. Wala ko din kami. Tita. Tita man kaya? Nagkukunot ko gari ito daw boy. Paso wala boy. Ano mga gamit ko? Rirat-raot. Ikaw yung bonus pala rin daw. Si Boy punit, si Boy gunting. Tapos pag nadadagitan, madalagan si Raram kalamisa. Dado man siya mag-inarte. Tapos matarap siya. Abo ko na sa imo, tita. Ang buhay ng parakuha. Bigos-bigos. Ayan, patapos na. Ang bilis lang guys. Madali lang ang trabaho kapag sama-sama. Sama-sama nating alugin. Wow, bilis na. Maria Marikit. Ano? Ayun, kagan ka mo yan eh. Kano nga sarada iba baga kita? Ginuro barangay. Inaras sa daga, ginuro barangay. Inaras sa lao, Uy, kagay. ginuro turon po. Ay, kagan ka yan. Ano yan? Ano yan? Si Yoyo. Ha? Nasa di. Di ba ako nag-eskwela? Dating di ka Kaya parang nga tayo. ni. Yung ani. Maria Marikit, sinaklot kang diwi. Ay, kagan man kayo na din. Tama Inaras ganun. sa langit, pinuro parati. Pauulan mo na. Tangday manahal din ako. Rin. Nakatatak mo sa to. Ibig sabihin, ay guys, kung alam mo tong kanta na to, Mga bata na ano, English, guys. malapit ka na sa senior citizen. Hindi ba kasi vlog? Sino ang ganito nag-alam ganito? Iyo. Ano nga nito? Sige daw, ulita daw. Manay Shining! Thank you, Manay Shining. Manika Corridas. Thank you, thank you. Ayan, mabilis lang ang trabaho kapag sama-sama. Manay Shining. Ulit-ulit na sa boy. O, natapos na namin biakin. Ayan, nagpataob na. So, for today's video, 40 days, 40 days video. Ano? 40 days video? 40 days? Grabe ka sa 40 days video. Wow. Putragis. Yan. Pagkatapos mo, boy, papasok ka dito sa butas. Magagatong ka na. Tapos, ako na lang yung magbabantay. Uuwi na sila. Kasi, mga puyat pa daw sila galing trabaho. Tinulungan lang kami magbiak. Kasi, hindi na kaya ni Father. Kasi si Father ay kaliwat kanan din yung ginagampanan. Andun sa Tres Marias Farm, tanim ng palay. Papatarik ng palay. Papatarit. Boy, itong nyug na to, hindi kaya to delikado, biglang may malaglag yan, tapos maulbot yung bubong. Yan guys, oh. Na baldado talaga yan, oh. Tagalog ko na. Kuya, ano? Baldado yan. Buo itong nyug na to, maraming bunga sa taas. Tagalog ko na. I can't let go.
Maria Caldut, kinuro ka. Ay, no? Ay, mga bad kayo. Kita nyo nakalive ako. Sorry guys, nadulas. Ay, Ang saya-saya dito. Punta ka sa baba na ibang palago. ang likod mo mani oh, dami ng dami ng lamig oh. Buktot na. Ang kwento ng isang probinsyano. May mga side, sabi naman ay Shining, may mga side ata yung mga kapatid ni Tres. Chadili. Ganito galing kasi yan pag piyat guys. Hmm? Ganito talaga guys pag piyat guys. Medyo Ganito lang daw talaga kapag puyat, pangag. Tawa mo yan eh. Pandi ba? Sino sa kanila yung gwapo? Kaya tumingin nga kayo sa cam. Parang wala sa kanila, walang gwapo sa kanilang dalawa. Ugi lang. Oh, pakita ka na naman ng kala mo naman ka gandang lalaki. May bagang uso mo yan. Na. Mga attractive na tirigano gusto yun mo. Gulo mo ito. Upa. Ito nga ni gulo sa Mura pa talaga. Mura. silo sa tayo. O naling ko nito. Mura pa talaga. Pareha silang negro oh. Tikpon sa payo no. Sa tubig. I can't let go. Dito ko payo. I can't let go. Ang arigos. Everything is right tonight. Tikpo ko sa payo. Ang mga balik di ako. Your time, I can't let No, man. Tapos na. Just a lifetime, I'll stand through the years that come and go. Nothing at all stands in our way. Dati, dakulo na ko buyan no, pag nagla-live ako, pag SC, kagrabe kong mumo, bantay. Na? Maraming viewers, bigata ni Lolo. Wala na. Pero okay lang naman importante dyan. Consistent. Update. Naluya kaya. Mamukat-mukat mo lang. Wala na. Dapat. Arog talaga hangkaan kasi dahil mapwedeng istihan ka, grabe nag-YouTube. Bigay ito ni Lolo. Kailan ka tauhan, duman lang. Bako man ansuor kanta. Table kaya. Puro na mayan. Small YouTuber lang kami. Yung account kong nangarong na ron. Maluyaw ka pa, no? Dapat talaga maring. Look mo naman. Nag-hunter, ano ka, kunwari ng Katulog. gold. Ito makawal mo ng coin na. Sige nga. Uy, boy! Magayon na talaga ko ta, boy. Kung nagdurman kita sa suba. Boy! Nagdurman ba ka sa suba? Tapos murukbang, garakang suka na grabing lada. Tapos magmukbang ka, magkuha ka ng ano yan. So, tuhoy. Tapos sausaw mo sa ano, sa suka. Mukbang mo is dakulon boy kay itong views. Inilaw na to mo. Ata ka ha. Pero guys, may isang nag-aamok sa atin guys. Gusto mong talon. Boy, tas madurman kita boy. Boy, madurman kita boy sa Matibo. Tapos maanap kitang lukot. Lukot, aram mo ito. Ilaw na karabaw. Ikaw. Ibu'y rabot. I can't let go.
Sinisipon na catch. Ito. Three minutes na lang at mag-end live na si Tres. Thank you, Manay Shining. Ang oras ay Quarter to 9. 9:21. O, di ba? Di ba? Oh. 9:21. Nangyari ko na. Ako yung dumagi sa sunog din ano. Yo. Just a smile and the rain is gone. And hardly believe that, yeah, yeah. Standing next to me. Even in my heart. Boy, maano kita? Ma-ride kita sa Sabado? Sursugon? Batas ini. Tuma sa may tabing dagat. Pwede si Buboy baga pag ano mo sa dagat. Ipag palanghap-langhapon mo kay ano. Di ko na dyan boy sa ano, saan ito? Sa may Castilla. Tumalaytay, Castilla. May ano, may dagat, magayunon. Sakop ka ng Castilla. Tumalaytay ata ito. Basta, Castilla. Marami lang. Magayunon man baya. Nailing ko sa vlog. Big screenshot ko nga ito. Yan, 30 minutes na. Naka 1 hour and 30 minutes na. Bye everyone. Thank you, Manay Shining. Sabi, sa oras lang dito ka? Oh, ano, oo. Isang 1 and 30 minutes. Diba? Nag-start ako. Nagano pa lang kita. Bye-bye. Thank you, Manay Shining. Love you. Love